What is up mga kapulutan? Ngayong araw gagawa tayo ng insarabasab, ng napakasolid na Ilocano recipe. Karne na linuto sa apoy, pwedeng ulam at napakasolid pulutan. Alright. Una sa lahat, first of all, nagpunta tayo sa palengke ng San Fernando City, La Union. Naghanap tayo ng fresh na karne ng baboy. Yung boneless liempo yung pinili ko mga kapulutan. Yung may magandang layering ng taba at laman. Pagka-uwi, agad ko ng hinugasan. Tignan nyo naman yung quality ng meat, napakaganda. Hahaluan pa natin ng atay. Imamarinate muna natin siya gamit ng Uncle Tom Premium Soy Sauce. 1 shot of calamansi juice for the asim kilig, bawang pamatay, aswang at 855 pieces na paminta. O diba, simpleng-simple lang yung marinate natin, 4 na rekado pero napaka-solid niyan mga kapulutan. Ilalagay muna natin sa chiller for 2 hours para kumapit talaga yung marinate sa karne. Then after 2 hours, pwede na tayong mag-ihaw. Isa nga to sa mga paborito kong inuulam mga kapulutan. Kapag gumagawa nga ako nito, dinadamihan ko na para yung matira pwede nating pulutan. Alright. Grabe, pag andito kayo mga kapulutan, amoy nyo, napakabango. Binabaliktad ko lang mga kapulutan para maluto din sa kabilang side. Yung preferred nating doneness dito, medium lang. Lulutuin natin konti sa loob, then sa labas, ibaburn natin siya gamit yung apoy. Habang tumatagal kasi yan mga kapulutan, yung mantika galing sa taba, nahuhulog na sa may uling kaya lumiliyab. At dyan, papadaanin na natin sa apoy mga kapulutan. Baliktad lang kayo ng baliktad para hindi namang sobrang masunog yan. At yun pag na-achieve na natin yung ganyan mga kapulutan, pwede na yan. Ayaw ko rin kasi yung sobrang sunog, tayong black daw niya, nakaka-cancer daw. Extra ingat lang kayo pag gumagawa kayo ng ganito mga kapulutan. Dapat kontrolado lang yung apoy. Sa atay naman mga kapulutan, i-half cook lang natin. I-achieve lang natin yung crust sa outer layer para tumigas, para hindi mahirap pag hinihiwa. Isa to sa magpapasarap ng ating insarabasab. After mag-ihaw mga kapulutan, magsisimula na tayong maghiwa. Alright. Bite size lang, nipisan nyo para marami yung magawa. At sa atay naman, i-check natin kung tama lang yung pagkakaihaw. Dapat soft sa loob. At yun nga mga kapulutan, kuha natin. Ito kasi yung magbibigay creaminess sa ating insarabasab mga kapulutan. Yung madudurog na siya, slight added flavor yan, promise. Then after mahiwa, ito na yung kinalabasan mga kapulutan. Syempre di pa nagtatapos dyan dahil insarabasab, titimplahan natin ng sibuyas, sili, 752 pieces na paminta, 655 na asin at ang magpapasarap sa ating insarabasab ang Uncle Tom Sukang Ilocos. Wala tayong ibang ihahalo mga kapulutan. May lasa na kasi yung karne natin dahil sa marinate. Bibigyan lang natin siya ng konting kick ng asim. Napakasolid nito mga kapulutan. Parang combination to ng insarabasab at pulpog. Pag pulpog kasi dapat may sawsawan na dugo. Itong insarabasab, inihaw at tinimplahan lang natin. Hindi naman to dinakdakan mga kapulutan kasi hindi tenga at wala ring utak. At yun na mga kapulutan, nag-garnish lang tayo ng green onions, calamansi at sili. Ready mo na yung kanin dahil siguradong mapaparami ka ng kain. Kung di naman kanin, baka naman sa gin. Mahaba-habang inuman pag ito ang pulutan. Titikman na natin mga kapulutan. First bite, napakasolid, napakasarap. Wala na naman akong masabi kundi alright.